Welcome ulit sa aking channel mga paps. Ngayon ang gagawin naman natin ay kung paano mag-texture paint ng inner fairings ng motor natin. So ang gagamitin nga pala natin na pang texture paint ay ito, Samurai Paint 2K07 Track Bed. Yan. So ito yung inner fairings ng sniper ko. Yan, ituturo ko kung paano ang proseso ng pag-texture paint nito. So mga paps, itong inner fairing ko, naka-texture paint na yan dati. Kaso may mga palpak akong nagawa. Siyempre, first time. Yun. So, kaya ulitin ko na lang. So, bakit palpak? Kasi tinipid ko siya. May mga parts na isang coating lang. Yun, kaya katagalan nagbabakbak. Yan, pero isang taon na rin ito simula nung una kong nirepaint. Pero konti lang naman yung mga nabakbak mga paps. No? Kung hindi mo lalapitan, hindi nahalata. So based sa experience ko mga paps, normal na ito sa Samurai Paint na kapag manipis yung spray mo, katagalan nagbabakbak siya. Ayan, no? So para hindi siya magbakbak, ayan. So mga 3 coatings, ganon. Yan. So, simulan na natin mga paps. So, itong inner fairings ko mga paps, naliha ko na ito ng 400 grit na sandpaper. So 400 grit lang ang gagamitin nyo and wet sanding. After nyan, hugasan natin gamit ang Joy. Yan. So, given na yan mga paps, pag nagre-repaint tayo, lagi nyong sabunin ng Joy. So, tuyo na siya. Yun, repaint na natin. So ito yung Samurai Paint 2K07 Track Bed. So may extra siyang nozzle, no. Yan. So dalawang nozzle kasi nito mga paps. Yung isa is round spray at saka yung isa wide spray. Yan. So yung wide spray para sa mga sa mga malalaking parts na pipinturahan. Well, yung sa round spray dun sa maliliit. So ito yung round spray na nozzle. And itong kulay pula naman na ito mga paps is dito yan. Pipindutin natin yan mamaya bago tayo mag-spray. And if babalik ta rin nyo naman, makikita nyo yung pinaka spray nya. So bago tayo mag-spray mga paps, pipindutin muna natin itong kulay pula sa ilalim. Kasi yan yung trigger ng hardener. Shake natin para ma-mix. Kasi kung hindi nyo mapipindot yan at in-spray nyo siya, I think hindi siya matutuyo eh. Yan. So, ready na tayo mag-paint. So, para makuha yung tamang texture, dapat isang ruler ang layo ng spray can sa pipinturahan natin base sa YouTube channel ng Samurai Paint. Pero, hindi ko na nasunod yan eh. Wala lang, nakakatamad kasi magsukat-sukat. Yan. So, spray lang natin mga paps ang kaha natin. So, up and down lang or left to right. Yan. So, spray nyo lang ng sprayan hanggang makatatlong coating kayo. Or 3 patong ng 2K07 at patuyuan natin ng mga 1 oras. So isang lata ng 2K07 track bed mga paps, sakto yan para sa lahat ng inner fairings ng sniper natin. Pwera yung underneath mga paps yan, hindi nakakasya yun doon.
So ito yung texture niya mga paps, oh. Ang tignan paps, promise. Lalo pag personal, maganda siyang tignan. Yan, so spread na natin lahat. So ito na ang inner fairings. So ito na yung inner fairings natin once natapos na yung spray ng 2K07. So ito ang sasabihin ko sa inyo mga paps. Magaspang siya. Talagang pagpupunasan mo ng pamunas, talagang didikit yung punas. Para siyang liha ba? Pero hindi naman ganun kagaspang sa liha. So if ayaw nyo ng ganyan na sobrang gaspang, so ayaw nyo ng ganyan na magaspang at mas prefer nyo yung makinis na texture paint, meron kayong dalawang option. Patungan nyo ng flat black or black, o kaya papatungan natin ng clear coat. Yan. So ito ang gagawin ko mga paps, kasi ayaw ko ng masyadong magaspang. Ito yung tira ko dun sa pag-repaint ko ng bags ko, no? Itong K1 KT Twinkling Clear. Yan. So since wala na akong paggagamitan, dito na lang. Yan. So sprayan na natin ang Twinkling Clear. Yan, so para hindi masyadong time consuming mga paps, fast forward na tayo. So na-sprayan ko na lahat, tuyo na din siya, and ito na siya pag na-install na siya sa sniper natin.
So mga paps, if natuwa kayo sa aking video, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell. So mga paps, meron din tayong tutorial ng pag-repaint ng mugs ng motor natin, ng kaha. And meron din tayong pag-customize ng kaha. So madami ring mga DIY dito sa channel ko. And mga iba't ibang videos about sa motor. So punta lang kayo sa aking YouTube channel at tingnan lang kayo kung anong gusto nyo panoorin dun mga paps. And mag-iiwan na rin ako ng mga link sa aking description. So mga paps, yun lang.